ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang sinuman ang mabubuhay nang hindi kasama ang pamilya. Yun ang sabi ng karamihan. Kaya ang iba sa atin ay sagad kung makapagbigay ng tulong para sa ikagiginhawa ng lahat ng parte nito. Ikaw kabarangay, hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para sa pamilya mo? Madalas na umiikot ang malaking parte ng buhay natin sa ating pamilya. Yung iba nga sa atin ay sila ang ginagawang mundo at sa kanila na umiikot at inuubos ang bawat oras ng buhay natin. Pero ang sabi ng iba, ang pagtulong daw, kahit pa sa pamilya ay dapat na may limitasyon. Dahil ang enerhiya at oras ng bawat isa sa atin ay palagi ring may hangganan. Dear Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Annalyn, 34 years old at nagtatrabaho bilang supervisor dito sa isang department store sa Batangas. Palagi talaga ako nakikinig ng inyong programang Barangay Love Stories at umaasa ako na sana'y marinig ko ring umere sa inyong radio station ang sulat kong ito. Alam ko kasi na libo-libo ang mga tao na nagpapadala ng sulat sa inyo at kung sakali man na pala rin akong mapili itong sulat ko ay makapag-iiwan din sana ng aral ang kwentong ibabahagi ko sa araw na ito. Papadudod panganay ako sa 7 magkakapatid at kaugalian na nga ata ng karamihan sa atin na umasa na ang panganay ang makapagbibigay ng magandang buhay sa buong pamilya. Ang panganay na anak ang palaging may pinakamalaking responsibilidad sa lahat. Dahil yon ang nangyari sa akin noon, Papa Dudut. Bago namatay ang tatay ko, palagi niyang sinasabi na kailangan ko raw mag-aral ng mabuti dahil ako raw ang makapag-aahon sa pamilya namin mula sa kahirapan. Nasa 3rd year high school ako nang mamatay siya nang dahil sa komplikasyon sa diabetes. Nang makagraduate ako ng high school ay akala ko talaga na hindi na ako makakapag-aral pa ng college. Mabuti na lamang at nakapasa ako sa scholarship sa isang university sa Maynila 1 taon pagkatapos kong huminto sa pag-aaral. At dahil malayo sa amin ang university na yon, humingi kami ng tulong sa kapatid ni nanay na nakatira sa Maynila, Papa Dudut. Nay, ang laki po pala ng bahay ni Tita Malu, no? Oo, pinag-ipunan niya talaga na maipagawa ang bahay na to. Wala naman kasi siyang asawa o anak na pwedeng pagkagastusan kaya binuhos niya na lang sa pagpapaganda ng buhay niya. Ang dami niya nga rin pong appliances dito sa sala. May TV, malaking radyo, aircon at electric fan pa. Kompleto po talaga lahat. Tsaka nakita niyo po yung refrigerator dun sa may kusina kanina? Ang laki po, Nay. Sigurado po ako na maraming laman na pagkain yun. Kaya nga magpapakabait ka dito, ha? Huwag kang magiging pasaway sa Tita Malu mo. Nakakahiya sa kanya kasi makikitira ka dito sa malaking bahay niya. Huwag po kayong mag-alala. Kasi alam niyo naman po kung gaano ako kasipag pagdating sa mga gawaing bahay. Nandito na ang merienda nyo ni Annalyn, ate. Pasensya na at medyo natagalan ako sa pag-iinit nitong ginataang bilo-bilo sa katuron. Ayos lang, Malu. Hindi ka na nga dapat nag-abala pa kasi aalis din naman ako kagad. Hindi naman pwede yun kasi minsan ka na nga lang pumunta dito sa bahay ko eh. Hinatid ko lang naman kasi talaga si Annalyn dito. Uuwi rin kagad ako sa bahay namin. Kumain ka muna. Kasi niluto ko pa talaga kaninang umaga tong ginataang bilo-bilo para sa merienda natin ngayon. Ikaw din, Annalyn, kumuha ka na dito ng mangkok mo. Opo, Tita Malu.
Salamat po. Ay ate, nakahanda na rin yung iuwi mo na pagkain para sa ibang anak mo. Iniwan ko muna sa kusina. Kukunin ko na lang mamaya kapag aalis ka na. Ay, ang bait mo talaga, Malu. Salamat ha. Naku, wala yun. Hindi naman mahirap lutuin ang bilo-bilo na yan. Hindi lang naman para sa mga hinanda mong pagkain. Salamat kasi pumayag ka na dumito muna si Annalyn sa bahay mo habang nag-aaral siya ng kolehiyo. Ayos lang kasi wala naman akong ibang kasama dito sa bahay. Salamat din kasi ikaw pa talaga ang magbibigay ng allowance sa anak ko para hindi na siya mag-working student. Oo nga po, Tita Malu. Pwede naman po ako mag-working student para hindi ako masyado maging pabigat dito sa inyo. Sino bang may sabi na magiging pabigat ka sa akin? Pamangkin kita kaya kahit paano, obligasyon ko na rin na tulungan ka sa pag-aaral mo. Nahihiya lang po ako kasi mas mapapalaki ang gastos niyo sa akin. Okay lang dahil gusto ko na makapag-focus ka sa pag-aaral mo. At hindi mo magagawa yun kung mahahati ang oras at atensyon mo sa trabaho at pag-aaral. Basta ang gusto ko lang ngayon, pagbutihin mo ang pag-aaral mo sa college, Annalyn. Makakaasa po kayo na yun talaga ang gagawin ko, Tita Malu. Hindi ko po kayo bibiguin ni Nanay. Mabuti naman kung ganon. Basta nandito lang ako para tulungan ka at ibigay ang mga pangangailangan mo para sa kolehiyo. Ay, napakabait mo talaga, Malu. Hindi ka pa rin nagbabago hanggang ngayon. Gusto ko lang bumawi sa'yo. Kasi mula nang mamatay ang mga magulang natin, hindi na tayo masyadong nagkakasama o nagkakausap, ate. Ayos lang kasi nagkaroon na rin naman tayo ng kanya-kanyang buhay. Kaya nga natutuwa ako na kahit sobrang asensado ka na, hindi ka pa rin nakakalimot na tumulong sa akin o sa iba pa nating kapatid. Salamat, Malu. Salamat talaga. Papa Dudut, hindi talaga ako matalino. Pero masipag at matyaga akong mag-aral kaya nakatapos ako na salutatorya noong high school. Ang nasa isipan ko talaga noon ay kailangan kong makagraduate para makahanap ako ng maayos na trabaho. At kapag may maayos na akong trabaho, mapag-aaral ko na ang mga kapatid ko hanggang sa kolehiyo. Alam ko na yon ang magiging simula ng pagkakaroon namin ng magandang buhay. Lahat ay magsisimula sa akin. Kaya naman nagsumikap talaga akong mag-aral at makakuha ng scholarship, Papa Dudut. Kaya lang kahit may academic scholarship na ako, may iba pa rin akong kailangang pagkagastusan na hindi may bibigay ni Nanay dahil maliit ang kinikita niya sa pagbabantay ng tiyangge sa lugar namin. Si Tita Malu na kapatid niya ang naisip niyang pwedeng makatulong sa amin. Matandang dalaga si Tita Malu at wala ring anak. Makikitira ako sa bahay niya at bibigyan niya ako ng allowance kapalit ng pag-aasikaso ko ng mga gawaing bahay. Wala namang problema sa akin yon dahil gusto ko talaga makapagtapos ng pag-aaral ko, Papa Dudut. Annalyn! Annalyn! Gising na, aba! Tita Malu, medyo maaga pa po yata. Kasi madilim pa po sa may labas ng bintana. Anong maaga pa? 5:30 na, kaya bumangon ka na dyan. Pwede po bang 6:00 na lang ako bumangon? Medyo napagod din po kasi ako sa biyahe namin ni Nanay kahapon. Ay, hindi pwede! Bumangon ka na dyan at marami ka pang gagawin. Pero Tita Malu… Annalyn, umayos ka dyan. Hindi ka pa nagtatagal dito sa bahay ko, nagiging pasaway ka na kaagad? Hala, bilisan mo't bumangon ka na dyan. Halika na, lumabas ka na ng kwarto. Sige po, Tita. May pandesal at palaman na dyan sa lamesa. Ikaw na lang din na magtimpla ng kape mo. Kasi nakapag-init na rin ako ng tubig. Sige po, Tita. Mabilis ang oras dito sa Maynila, ha? Hindi pwede ang babagal-bagal at tatamad-tamad ka. Kung gusto mong umasenso ka sa buhay, sipagan mo sa lahat ng oras. Opo, Tita.
Maaga nga pala talaga akong gumigising kahit araw ng Sabado at Linggo. Maaga kasi ako nagsisimula na maglinis dito sa bahay, kaya kailangan na masanay ka na. Maaga rin naman po talaga akong gumigising. Talaga? Bakit ang hirap mong gisingin kanina? Medyo napagod lang po talaga ako sa ilang oras na naging biyahe namin ni nanay kahapon. Ang hilig mo talaga magreklamo kahit kailan ano? Tita Malu, hindi naman po ako nagrereklamo. Sinabi ko lang po yung dahilan kung bakit hindi agad ako nakabangon kanina. Ang sabihin mo, sinanay ka lang ng nanay mo na tatamad-tamad ka sa bahay nyo. Naku Annalyn, sinasabi ko na sa'yo na hindi talaga pwede dito sa pamamahay ko ang katamaran mo na yan. Hindi po ako tamad sa kahit na anong gawaing bahay at ipapakita ko po yun sa inyo. Patunayan mo, hindi yung puro salita ka lang dyan. Tandaan mo, hindi magiging biro ang mga gagastusin ko sa'yo. Kaya ayusin mo ang pagkilos dito sa bahay ko. Opo, tita. Puro ka opo-opo dyan. Hindi mo pa nga binibilisan ang pagkilos mo? Nakita mo naman kung gaano kalaki ang bahay ko, di ba? At napakaselan ko pagdating sa mga dumi o alikabok dito. Siguraduhin mo na kapag sinabi mong tapos ka ng maglinis, malinis talaga ang bawat sulok ng bahay na to. Dahil kapag nakakita ako ng dumi o magulong gamit dito, ilang araw ka talaga mag-uulam ng alikabok dahil sa kapalpakan mo. Huwag po kayong mag-alala, tita. Sanay po talaga ako sa kahit na anong gawaing bahay. Kaya maaasahan niyo po ako. Ay, patunayan mo sa akin lahat yung sinasabi mo. Dahil kapag napatunayan ko na tatamad-tamad ka, makakatikim ka ng tamang pagdidisiplina sa akin. Tandaan mo yan, Annalyn. Papa Dudut, hindi ko talaga gaanong kilala si Tita Malu kasi kapag may konting pagtitipon sa bahay kagaya ng fiesta, ay hindi siya nagpupunta para makihalubilo sa amin. May ilang beses ko lamang siyang nakita noon bago ako makitira sa kanya. Madalas ko lamang naririnig ang mga kwento tungkol sa kanya. Nasa kanilang 4 na magkakapatid ni nanay si Tita Malu ang pinaka-successful dahil ito lang ang nakapagtapos ng pag-aaral at nakakuha ng maayos na trabaho. Noong nabubuhay pa si Tatay Papa Dudut ay madalas niya rin pong binibida sa akin ang kapatid ni nanay na si Tita Malu. Na kapag nakatapos raw ako ng pag-aaral ay magiging kagaya raw ako nito na magkakaroon ng maayos na trabaho at magandang buhay. Kasunod daw noon ay maibibigay ko na sa kanila ang magaan na pamumuhay na pinapangarap nila. Nakikita raw ni tatay na ako ang magbibigay ng totoong liwanag at saya sa aming pamilya. Totoong nakaka-pressure sa side ko kasi hindi naman ako kagaya ng valedictorian kong kaklase noong elementary at high school, na kahit na hindi gaanong nag-aaral ay palaging nangunguna sa klase. May ilang beses din na from top 2 ay nagiging top 3 or top 4 na lamang ako sa klase namin noong elementary. Kapag nangyayari yon ay nakikita ko ang pagkadismaya sa mukha ng mga magulang ko. Kaya naman ginagawa ko ang lahat para kahit papaano ay makahabol sa mataas na grade sa klase. Tinatako sa isipan ko ang palaging bilin ng mga magulang ko na ako ang magiging tulay para maging mas magaan ang buhay namin noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makagraduate ako noon ng high school at sabihin ni nanay na hindi muna ako makapagkolehiyo dahil hindi niya kayang gastusin. Ang sabi ko ay gagawa ako ng sarili kong paraan para makapagpatuloy ng pag-aaral. Sa mahigit 1 taon na hindi ako nag-aral noon, tumulong ako sa pinsan ko sa pagtitinda ng mga kakanin at sa mga araw na hindi kami nagtitinda ay sumusubok ako na mag-apply sa mga university na nababalitaan ko na nagpapa-exam para sa scholarship. Hanggang sa makapasa na nga ako ng full academic scholarship sa isa sa mga pinag-eksaman ko sa munisipyo. Pumunta kasi kami doon sa munisipyo ang ilang mga estudyante at staff mula sa university sa Maynila para magpa-exam sa mga gustong magkaroon ng scholarship. At sa awa naman ng Diyos ay naipasado ko ang exam at umabot ang score ko para makakuha ng full scholarship. Yun talagang kailangan ko, full scholarship.
Ang tanong kaagad noon ni nanay nang sabihin ko sa kanyang tungkol sa pagkapasa ko sa scholarship qualifying exam ay paano raw ang magiging ibang gastusin ko, Papa Dudut. Hindi niya raw kakayanin na maibigay yon, lalo na nga at malayo sa lugar namin ang Maynila. Nalungkot talaga ako noon dahil pakiramdam ko ay hindi sinusuportahan ni nanay ang mga pangarap ko. Ang pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral. Hanggang sa isuggest niya sa akin na doon na lamang ako makitira muna kay Tita Malu na noon ay nakausap na rin daw niya. Nagkita raw kasi sila sa lamay ng isang pinsan nila at nasabi niyang tungkol sa pagkapasa ko sa scholarship. Kay Tita Malu raw nang galing ang ideya na makitira ako sa kanila at manilbihan kapalit ng pera na ibibigay niya sa akin at panggastos sa eskwelahan, Papa Dudut. Grabe, ang sakit naman sa ulo nitong nire-review ko. Ay, bakit pa kasi ang hirap palagi ng exam na binibigay sa amin ni sir? Palagi na lang may mahabang formula at computation. Ang init-init pa ng panahon kahit 2:00 na ng madaling araw. Makapagbukas nga muna ng electric fan. Ayan, grabe. Kahit paano nabawasan ang init dito sa sala. Nakakadagdag kasi ito ng sakit ang ulo ko. Oh, bakit gising ka pa? Tita, nagre-review po kasi ako para sa midterm exam namin mamaya. Madaling araw na! Ngayon mo pa naisipang mag-review? Marami po kasi akong ginagawa kapag umaga bago ako pumasok sa school eh. Pati na rin po kapag kakauwi ko lang dito sa bahay. Inuuna ko po lahat ng gawain dito na kailangang asikasuhin. Eh bakit hindi mo ayusin ang schedule ng mga gawain mo dito sa bahay? Para hindi mo na kailangan gumising na maaga at mag-review. Huwag po kayong mag-alala sa akin. Kasi ayos lang naman po sa akin na madaling araw ako nagre-review. Mas nakakatulong nga po yun na mas matandaan ko yung mga inaaral ko. Okay lang po sa akin na magpuyat para sa pagre-review ko. Sino bang may sabi na yan ang inaalala ko? Po? Ang pagtaas ng bayarin natin sa kuryente ang iniisip ko, Annalyn. Kasi sa halip na nakakapagtipid tayo, gising ka pa ngayon at gumagamit ng ilaw at electric fan dito sa sala. At tita, kabubukas ko pa lang naman po ng electric fan. Huwag ka nang magdahilan dyan. Hindi kasi ikaw yung nagpapakahirap na magtrabaho para mabayaran ng bilis dito sa bahay. Kaya wala kang pakialam kahit tumaas pa ang bayarin natin sa kuryente. Hindi naman po sa ganun. Nagtitipid din naman po ako sa paggamit ng appliances dito sa bahay. Talaga? Bakit gumigising ka pa ng madaling araw para lang magsayang ng kuryente dito sa bahay? Kagaya po ng sinabi ko kanina, wala na po kasi akong oras na mag-aral bago umalis ng bahay o kahit pag-uwi ko dito. Masyado rin po kami maraming ginagawa sa school, kaya hindi ko maisingit ang pagre-review kapag nandun ako. Ito lang po talaga yung oras na nakikita ko para makapag-review ako ng maayos. Kaya ayos lang sa'yo na tumaas ang bayarin natin sa kuryente? Okay lang sa'yo na ako naman ang mahirapan na magtrabaho para lang mabayaran ang perwisyo na ginagawa mo dito sa bahay ko? Hindi naman po sa ganun. Kasi sa totoo lang… Alam mo, Annalyn, sana makaramdam ka naman ng kahit konting hiya sa akin. Kasi hindi ko pinupulot ang pera na binibigay ko para magamit na allowance mo. Lalo na mga pambayad ng bilis dito sa bahay. Magkusa ka naman sanang magtipid. Hindi yung paulit-ulit ko nalang pinapaalala sa'yo na hindi madali ang buhay. Hindi ka pinanganak na mayaman, kaya hindi ka dapat nagfe-feeling mayaman. Paghirapan mo ang bawat butil ng kanin na kinakain mo, pati na ang bawat paghinga na ginagawa mo dito sa loob ng pamamahay ko. Alam ko naman ang magiging lugar ko sa pamamahay ni Tita Malu, Papa Dudut. Sa panahon na mataas ang presyo ng mga bilihin ay wala na talagang libre kahit pa sa mga kadugo o kamag-anak mo. Lahat ng bagay ay kailangan mong pagsumikapan na makuha. Kasama na nga doon ang pagtira ko sa bahay ni Tita Malu, Papa Dudut. Pagpapakain niya sa akin at pagbibigay ng pera na panggasto sa eskwelahan.
Lahat yon ay kailangan kong pagsumikapan at ang paninilbihan sa kanya ang kapalit ng mga bagay na ibinibigay niya para sa akin. Hindi ko lang din talaga inaasahan noon yung magiging pagtrato niya sa akin, Papa Dudut. Madalas kasi kapag kinagkwento siya sa akin ni nanay at ni tatay, yung tungkol lang sa pagiging successful na tao ni Tita Malu. Hindi nga raw ito masyadong nakakapunta sa mga maliliit na salo-salo dahil palaging nasa trabaho ang oras nito. Kaya noon pa man ay humahanga na rin talaga ako sa kanya. Ang hindi ko alam ay sa kabila ng mga magagandang kwento na napapakinggan ko tungkol sa kanya ay yung ugali na hindi niya madalas na pinapakita sa ibang tao, Papa Dudut, ay meron siya. Eto na ang kape mo, ate. Salamat, Malung. Mabuti naman at naisipan mo nang dumalaw dito sa bahay. Pasensya na at ngayon lang din ako nagkaroon ng extra na pera para magamit na pamasahe paluwas ng Maynila. Dapat sinabi mo para pinadalhan kita ng pamasahe mo papunta dito. Ano ka ba? Hindi na kailangan yun at napakarami mo nang naitutulong sa amin ng anak ko. Nahihiya na nga ako sa iyo eh. Ate, walang dahilan para mahiya ka sa akin. Sabi ko naman sa'yo, basta kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang palagi sa akin. Nay? Annalyn, anak! Nay, grabe! Namiss ko po kayo! Payakap nga po! Namiss din kita, anak. Miss ka na namin ng mga kapatid mo. Ay, maupo ka muna dito sa sofa at mukhang pagod ka rin sa biyahe mo. Medyo nga po, kasi ang layo ng nilakad ko mula dun sa may kanto. Naku, naglakad ka pala mula dun sa babaan ng jeep? Opo, Tita Malu. Ay bakit hindi ka nalang sumakay ng tricycle? Nagtitipid po kasi ako, tita. Mabuti naman at naisipan mo nang gawin yan. Alam mo kasi, sa totoo lang ate, medyo magastos pala tong si Annalyn. Palagi niyang nauubos ang allowance na binibigay ko sa kanya. Kahit sinusobrahan ko na nga yung binibigay ko, wala pa ring natitira. Kaya madalas ko tuloy siyang masermonan tungkol sa paghawak at paggamit ng pera. Alam ko na hindi ako ang nanay niya, pero hindi ko lang maiwasan na mapagsabihan sa ate. Ayos lang, Malu. Naiintindihan ko kasi para naman din kay Annalyn ang ginagawa mo. Yan din ang palagi kong sinasabi sa kanya. O siya, maiwan ko na muna kayo dyan. Magluluto lang ako ng ulam para sa hapunan natin. Naku, Malu, aalis na rin naman ako mamaya. Huwag ka nang mag-abala pa. Dito ka na maghapunan ate. Bibilisan ko ang pagluluto para maaga tayong makakain. Ikaw na muna mag-asikaso sa nanay mo, Annalyn. Ako nang bahala sa pagluluto sa kusina. Tatawagin ko na lang kayo kapag kakain na tayo, ha? Sige po, Tita Malu. Salamat po. Kamusta ka naman dito, anak? Ayos naman po ako dito, Nay. Sigurado ka? Opo. Para kasing medyo nangangayayat ka. Saka ang lalim ng eye bags mo. Marami po kasing inaasikaso ngayon sa school kaya madalas napuyat din po ako. May gusto ka bang sabihin o ikwento sa akin? Wala naman po. Maayos ba ang trato ni Malu sa'yo dito sa bahay niya? Ayos na ayos lang po ako, Nay. Mabait po siya sa akin tsaka binibigay niya po lahat ng mga kailangan ko sa school. Madalas nga po na sobra talaga yung allowance na binibigay niya sa akin. Kaya maswerte po ako na pinatuloy niya ako dito sa bahay niya. At tinutulungan niya ako pagdating sa ibang gastusin na kailangan para makapag-aral po ako. Papa Dudut, hindi naman ako madalas na sinasaktan ng pisikal o pinagbubuhatan ng kamay ni Tita Malu. Mas madalas pa yung ginagawa niya na pagsigaw sa akin at pagbitaw ng mga masasakit na salita. Pakiramdam ko ay mas masakit pa ang mga salitang yon kesa sa pananakit niya ng pisikal sa akin. Mas nagiiwan yon ng kirot at marka sa akin, lalo na kapag nararamdaman kong isa lamang akong sampid
na palamunin sa bahay ni Tita Malu. Pero ni minsan ay hindi ko yon sinabi o kinuwento kay Nanay Papa Dudut. Alam ko kasi na labis siyang mag-aalala sa akin at baka bigla niya na akong pauwiin sa bahay at ni minsan kasi hindi ako sinaktan o pinagbuhatan ng kamay ni Nanay. Hindi man perpektong ilaw ng aming tahanan si Nanay ay sapat na ang pag-aalaga at pagmamahal niya para masabi ko na hindi niya hahayaan na masaktan ako ng ibang tao. Kaya ang palagi kong sinasabi sa kanya, sa tuwing magkakausap kami ay ayos lamang ako at mabait naman si Tita Malu. At kailanman ay hindi niya ako dapat na alalahanin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa kabila ng hindi magandang pinagdaanan ko kay Tita Malu, malaki pa rin ang naging pasasalamat ko sa kanya dahil nakatapos ako ng pag-aaral ko. Oo, hindi naging madali ang lahat pero naging daan naman si Tita Malu para matupad ang mga pangarap ko na maitawid ang kolehiyo. Hindi man gaanong naging maayos ang pagtrato niya sa akin, nagpapasalamat pa rin ako na pinatuloy niya ako sa bahay niya at tinulungan sa mga gastusin ko sa pag-aaral. Papa Dudut, umuwi na rin ako noon sa bahay at kagad ding nakahanap ng maayos na trabaho. Literal na ako ang sumalo ng lahat ng responsibilidad at gastusin sa bahay namin. Pinakamabigat na kasama ang pagbabudget ko sa pag-aaral ko sa kolehiyo or pagpapaaral ko sa kolehiyo sa kapatid kong si Alena na sumunod naman sa akin. Wala kasi siyang kahit na anong scholarship na pwedeng makabawas ng tuition fee niya. Pero ganun pa man ay pilit kong ginapang ang pag-aaral niya kasabay ng ilang gastusin sa bahay dahil umaasa ako na kapag nairaos ko ang mga gastusin sa pag-aaral ni Alena, matutulungan niya ako sa responsibilidad sa pamilya namin, Papa Dudut. Anong plano mo ngayon? Hindi ko nga po alam, Nay. Kailangan malaman na to ng ate mo habang maaga pa. Natatakot po ako, Nay. Alam ko. Pero hindi mo pwedeng itago sa kanya ng matagal ang sitwasyon mo ngayon. Malalaman at malalaman din niya ang ginawa mo, Alena. Ate, Annalyn, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon, anak. Dapat nga po kanina pa ako nakauwi kasi maaga ko natapos yung trabaho ko, Nay. Kaya lang, ang traffic naman po banda dun sa may tulay kasi may banggaan na naman po ng truck at kotse dun. Grabe tuloy yung traffic na mapadaan yung jeep namin dun kanina. Madalas talaga na may nangyayaring aksidente doon. Ay, sandali nga lang at ipagtitimpla kita ng kape mo. ako na po magtitimpla ng kape, Nay. Ako na. Samahan mo na lang dyan ang ate mo, Alena. Sige po, Nay. Akala ko gabi pa ang tapos ng klase mo kapag ganitong Biyernes, Alena. Ate, nag-text sa isang kaklase ko yung professor namin para sabihin na hindi siya makakapasok sa klase namin mamaya. Kaya umuwi na lang din ako ng maaga dito sa bahay. Mabuti naman kung ganun. Anong ibig mong sabihin na mabuti naman, Ate Annalyn? Mabuti naman at naisipang mo umuwi na lang dito sa bahay. Kesa maglakwatsa ka pa sa labas kasama ng ibang kaibigan o kaklase mo. Sa panahon kasi ngayon, mahirap na talaga magtiwala sa mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi hindi mo alam kung anong impluwensyang pwede nilang maibigay sa'yo. Baka mamaya, ikapahamak mo pa yung pagsama-sama mo sa mga kaibigan mo kapag niyaya ka nilang lumabas o tumambay sa kung saan. Oh, eto na ang kape mo, Annalyn. Salamat po, Nay. Bakit pala hindi ka na nagsalita, Alena? Naiintindihan mo naman siguro yung punto ng mga sinabi ko kanina. Oo naman, Ate. Naiintindihan ko lahat. Eto na ang kape mo, Alena. Salamat po, Nay. Mabuti naman kung ganun. Ay, tikman ko nga muna tong kape na tinimpla ni Nanay.
Oh, mainit pa yan. Kaya dahan-dahan lang sa pag-inom. Grabe ang pait. Pero ito talaga ang gusto kong kape para nagigising lalo ang diwa ko. Nitong mga nakaraang araw kasi pakiramdam ko, palagi akong pagod sa trabaho. Pero di bale, ilang taon na lang naman makakagraduate ko na rin, Alena. At matutulungan mo na ako sa mga gastusin dito sa bahay. Kaya iwasan mo sana yung mga classmate mo na alam mong hindi magandang impluwensya sa'yo ha. Baka mamaya, maging dahilan pa sila ng pagbubuntis mo nang wala sa oras at… Oh, Alena, ayos ka lang ba? Nako, pasensya na. Ano kasi, dumulas lang sa kamay ko tong tasa ng kape kaya natapon dito sa lamesa yung laman. Pero okay lang naman ako. Hindi ako napaso ng kape, ate. Ate Annalyn, aayusin ko lang to. Eto na ang basahan, Alena. Ako na magpupunas dyan sa lamesa. Sige po, Nay. May problema ba? Nay, Alena, napapansin ko na kanina pa kayo nagtititigan na para bang may gusto kayong sabihin sa akin. Ano ba yun? Wala yun, Ate Annalyn. Wala naman kaming dapat na… Alena, sabihin mo na kay Annalyn ang dapat niyang malaman. Alena, ano ba tong sinasabi ni nanay? Ano ba yung dapat mong sabihin sa akin? Kasi kanina ko pa talaga kayo napapansin. Kaya sigurado ako na may gusto kayong sabihin sa akin eh. Ate Annalyn, buntis ako. Anong sabi mo? Tama ba yung narinig ko? Buntis ka, Alena? Oo, ate. Buntis ako. Sorry. Sorry? Sorry para saan? Kasi sinira mo yung tiwala ko sa'yo? Kasi sinira mo yung mga plano natin para sa bahay na to? Para kay nanay? O sorry kasi sinayang mo lahat ng perang pinagpapaguran ko para lang makapag-aral ka. Ano, Alena? Bakit ganyan ka? Bakit dapat ko walang utang na loob mo naman sa akin? Annalyn, tama na yan. Ano pong tama, nanay? Bakit ako ang sinasaway niyo? Bakit hindi yung kapatid ko? Nandyan na yung bata sa tiyan niya. Hindi na natin mababago na buntis ang kapatid mo. Ay na nga po, Nay. Bakit parang hindi niyo man lang sinubukan na pigilan siya sa kalandian na ginagawa niya? Sabi ng tama na, Annalyn. Huwag mo nang pagsalitaan ng ganyan ang kapatid mo. Ay naman po talaga ang totoo na eh. Wala nang ibang gagawin si Alena kung hindi ang pagbutihin ng pag-aaral niya. Pero lumandi pa siya at nagpabuntis sa kung sino lang lalaki. Samantalang ako nun, wala akong inatupag kundi pag-aaral ko at paninilbihan kay Tita Malu. Sa bagay, hindi niya rin naman po alam kung anong pasakit ang pinagdaanan ko sa kamay ni Tita. Ha? Sinasaktan ka ba ng Tita Malu mo? Opo, at hindi lang yon. Palagi niya pa ako minumura at sinusumbat sa akin lahat ng mga ginagastos niya para sa akin. Tiniis ko lahat yun. At minsan, hindi ko sinabi sa inyo dahil ayoko mag-alala kayo. Dahil ang nasa isip ko nun, titiisin ko lahat ng hirap at pasakit sa bahay ni Tita Malu para makapagtapos ako ng pag-aaral ko. Para mapag-aaral ko yung mga kapatid ko at dumating ang araw na tutulungan ako ni Alena sa mga responsibilidad dito sa bahay. Pero nagkamali pala ako. Kasi hanggang sa huli, ako pa rin pala ang kailangan na kumayod sa pagtatrabaho para sa inyong lahat. Papa Dudut, alam ko na hindi talaga maganda sa ugali natin ang panunumbat sa lahat ng tulong na nagawa o naibigay natin sa iba, lalo na sa ating pamilya. Pero kasi ng mga oras na yon ay pakiramdam ko ay masyado nang nasagad ang pagtulong na ginagawa ko para sa kanila. Masyado na silang umasa sa akin at sinamantala ang kabaitan ko na pagsalon ng responsibilidad ng buong pamilya. May usapan kasi kami ni Alena na pagbubutihin niya ang pag-aaral niya, na hindi siya magpapaligaw sa kahit na sinong lalaki at mas lalong hindi siya magkakaroon ng boyfriend. Nangako siya na tutulungan niya ako sa pagsalon ng responsibilidad ng aming pamilya. Pangako na hindi naman pala niya kayang tuparin. Papa Dudut, nakita ko ang labis na pagkagulat sa mukha ni nanay nang marinig niya ang kinuwento ko na pang-aapi sa akin
ni Tita Malu. Hindi rin niya malaman ang dahilan kung bakit nagbago ang ugali nito dahil mabait naman daw ang kapatid niyang yon. Baka raw nagbago na lamang si Tita Malu dahil sa biglaang paggaan ng kanyang buhay at pagkakaroon ng maraming pera. O binago ito ng mga pagsubok na hinarap niya para sa buhay at para guminhawa. Sa totoo lang, papadudot ng mga panahong yon, medyo naiintindihan ko na rin si tita. Iba lang ang paraan niya. Pero ginusto niya lang din akong mapabuti. Na pinuwersa niya akong maging malakas at maging palaban sa buhay. Sa totoo lang ay isa siya sa mga rason kung bakit mas nagsumikap akong makapagtapos kaagad. Kaya naman kung tutuusin ay naging dahilan siya ng pagtatag ko bilang isang tao. Ganun ko na lang din tinitingnan yung mga nangyari para siyang naging intensive training sa akin. Tungkol naman sa pagbubuntis ng kapatid kong si Elena. Noong malaman ko naman yon ay huminto na siya noon sa pag-aaral. Naging maselan kasi ang kalagayan niya at ang masama pa doon ay hindi na nagpakita ang lalaking nakabuntis sa kanya. Kaya naman ang nangyari, ako na naman ang gumastos ng lahat ng gastusin kasama na ang mga check-up at gamot na kailangan sa pagbubuntis niya. Sobrang sama ng loob ko noon kaya halos hindi ko siya kinakausap hanggang sa makapanganak na ang kapatid ko. Nagawa ko lang dalawin siya 2 araw pagkatapos niyang manganak, Papa Dudut. Kamukhang kamukha mo talagang baby mo, Alena. Lalo na kapag ganyan na mahimbing ang tulog niya. Oo nga po, Nay. Mula sa mata, ilong, labi, hanggang sa maputing kutis ni baby. Namana niya sa akin lahat. Mabuti na lang talaga dahil sigurado ko na lalaking maganda ang baby mo. Lalaki siyang maganda at mabuting tao. Ate Annalyn, Kumusta ka na, Alena? ayos naman ate. Pasensya ka na kung ngayon lang ako nakadalaw dito sa ospital. Nag-overtime pa kasi ako sa trabaho ko. Okay lang, naiintindihan ko. Hindi ka ba nahirapan sa panganganak mo? Hindi naman ate. Ang sabi ng doktor, nakakabilib daw ako kasi hindi ako kagaya ng ibang naging pasyente nila na inabot pa ng ilang oras sa pagle-labor. Mabuti naman. Anak, tingnan mo ang baby ni Alena na karga niya. Kamukhang kamukha ng kapatid mo. Oo nga ate, lapit ka pa ng konti dito sa tabi ko para mas makita mo si baby. Hindi ba siya magigising kapag lumapit ako dyan? Hindi, Annalyn. Mahimbing ang tulog ni baby kaya hindi kagad siya magigising. Liga na dito sa tabi ng kapatid mo para makita mo kung gaano kaganda ang pamangkin mo. Sige po. Oo nga. Kopyang-kopya niya ang mukha mo, Alena. Ganyan na ganyan din ang mukha ng kapatid mo nung pinanganak ko siya. Kamukha niya nga po yung mga baby picture ni Alena, Nay. Ang taba ng pisngi. Tapos, namumula pa. Kaya hindi may pagkakailang akong nanay niya. Mabuti na lang talaga at hindi ka nahirapan sa panganganak sa baby mo, Alena. Yung iba kasi, di ba, kapag first time nila manganak, nahihirapan talaga sila. Tsaka nabanggit ni nanay noon na sinabi ng doktor na magiging masela ng pagbubuntis pati na ang panganganak mo. Nasunod ko rin daw kasi lahat ng mga bilin ng doktor, lalo na pagdating sa mga gamot na kailangan kong inumin. Alena, pasensya ka na kung wala ako dito sa tabi mo nung manganak ka. 2 araw pa ang lumipas bago kita nadalaw dito sa ospital. Ayos lang ate. Naiintindihan ko yun. Sorry talaga. Sorry kung naging pabigat ako na kapatid sa'yo tapos nagdagdag pa ako ng panibagong pabigat sa buhay mo. Hindi totoo yan. Kung ano man yung hindi magandang salita na nabitawan ko sa iyo noon, kalimutan mo na yun.
Hindi ko naman kasi talaga dapat na sinumbat sa inyo lahat ng sakripisyong nagawa ko. Pamilya tayo. Kaya kailangan na hindi ako mapagod na tulungan at suportahan kayo. Annalyn, anak. Sorry din, ha? Isa pa po kayo, Nay. Hindi niyo po kailangan na mag-sorry sa akin. Tama ka kasi sa sinabi mo na masyado na naming binigay sa iyo ang mabigat na responsibilidad sa pamilya natin. Kung alam ko lang talaga na sinasaktan ka ni Malu, hindi ko na hinayaan pa na. Tapos na po yun, Nay. Nangyari na po lahat ng yun. Isa pa, sa kabila ng mga nangyari, nagpapasalamat pa rin po ako kay Tita Malu. Dahil malaki ang naitulong niya para makapagtapos ako ng kolehiyo ko. Tsaka ang mahalaga naman po ngayon, yung kasalukuyan natin at future ng pamangkin ko. Yun na lang po ang isipin natin, kung paano natin mas mapapabuti ang buhay natin. Promise ate, kahit may anak na ako, gagawin kong lahat para makatulong sa'yo at sa pamilya natin. Basta wag kami ang palagi mong uunahin, Alena. Ngayong may anak ka na, mas itutok mo sa kanyang atensyon mo. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin palagi ni Nanay. Nandito lang ako palagi sa tabi niyo ni Baby. Papadudot nang malaman ko noon na buntis si Alena ay nakaramdam ako ng paninikip ng dibdib ko. Medyo nahirapan akong huminga dahil sa halo-halong emosyon na nararamdaman ko. Magkakahalong galit, sama ng loob, inis at matinding lungkot ang nasa dibdib ko kaya kaagad na sumabog ang luha ko. Hindi ko na rin napigilan ang mga salitang nabitawan ko noon kasama na nga ang panunumbat sa lahat ng sakripisyo na nagawa ko para sa pamilya ko. Oo, walang pumilit sa akin na saluhin ang responsibilidad na yon at palagi akong may choice na hindi yon tanggapin. Pero bilang panganay at lumaki sa pamilya na tinatatak sa isipan ko na kailangan kong gawin ang lahat ng yon, tinanggap ko nang ako ang unang aasahan nila na tutulong para guminhawa ang buhay ng aming pamilya. Pero umaasa ako noon na hindi lang ako ang gagawa ng pagsalo ng responsibilidad na yon. Umasa ako na tutulungan ako ng mga kapatid ko lalo na ni Alena. Kaya naman sobrang sumama talaga ang loob ko nang malaman ko na buntis siya at hindi pa pananagutan ng lalaking tatay ng baby niya. Pakiramdam ko kasi noon ay naging sobrang makasarili ni Alena, Papadudot. Buong buhay ko kasi noon ay wala akong ibang inisip kundi ang pamilya ko at kinabukasan nila. Tapos ayon si Alena magpapaligaw at magkakaroon ng boyfriend nang hindi pinapaalam sa amin. Nagpakasaya siya sa perang pilit kong pinaghihirapan na kitain sa trabaho ko. Hindi niya pinahalagahan ang effort na ginagawa ko para sa pamilya namin. Pero nang malaman nila nanay ang tungkol sa mga pinagdaanan ko kay Tita Malu ay nakita ko naman ang pagsisisi sa mukha nila. Nakita ko na hindi niya naman talaga ginusto na mahirapan ako sa responsibilidad na sinalo ko para sa pamilya namin. Akala ko, Papadudot, ay magtatagal pa ang sama ng loob na nararamdaman ko kay Alena. Pero nang makita ko ang pamangkin ko ay kaagad na nabawasan ang sama ng loob na nararamdaman ko. Narealize ko na hindi ako dapat maggalit sa baby ni Alena dahil wala naman itong kasalanan sa naging sitwasyon namin. Hindi rin ginusto ni Alena na iwanan siya ng lalaking nakabuntis sa kanya, kaya nagkapatawaran na rin kami ng araw na yon. Nang sumunod na taon ay pinagpatuloy ni Alena ang pag-aaral niya at nagawa niyang tapusin ang kolehiyo. Tinulungan niya rin ako na pag-aralin ng iba pa naming mga kapatid nang magkaroon na siya ng trabaho. Nagtulungan kami sa pagpapalaki sa anak niya at mga gastusin sa aming pamilya. Siguro nga, Papadudot, ang aral na maiiwan ko sa araw na ito mula sa sulat kong ito ay pahalagahan natin ang ginagawa ng ating pamilya para sa atin. Pahalagahan natin ang pagsasakripisyo
na ibinibigay ng mga breadwinner ng ating pamilya. Dahil sa totoo lang, hindi madali ang maging breadwinner. Hindi madaling saluhin ang responsibilidad ng mga magulang, pero walang hindi kakayanin para sa mahal nating pamilya. Dito ko na po tatapusin ang sulat ko, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Annalyn. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Barangay LS 97.1. 97.1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at kwento ng buhay sa Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Love Stories. Mga kapuso, nasusukat ba ang pag-ibig? Paano malalaman kung tama lang o sobra na at nakakasira na? May mga taong hindi masukat ang pagmamahal dahil ito ay umaapaw at lumalampas pa sa karaniwan. Madalas ang ganitong pagmamahal ay nakakabuti para sa atin at kung minsan naman ito ay nakakasama. Aling pag-ibig ba ang sapat para sa iyo? Dear Papa Dudut, K-pop. Ito ang tawag sa akin ng mga katrabaho kong Pinoy kapag nagbibiruan kami. K-pop hindi dahil sa mahilig ako sa mga Korean pop stars na uso ngayon at kinakabaliwan ng mga kabataan tulad ng BTS, EXO, Blackpink at Momoland. Hindi rin dahil mahilig ako sa Korean novela at Korean fashion trends. Naging K-pop ang tawag nila sa akin dahil maliban sa singkit ako, slim at maputi ay kamukha ko daw ang gumanap noon bilang Johnny sa Korean novela na pinamagatang Endless Love. Eto Papa Dudut ang palabas na sinusubaybayan noon sa TV nang umalis ako sa Pilipinas. Ako po si Lance, 39 years old, may asawa at 2 anak na teenager. Pareho kaming nurse ng misis ko at kami ngayon ng pamilya ko ay currently nakabase sa California. Paminsan-minsan every 2 or 3 years ay nakakauwi kami ng Pilipinas kapag bakasyon gamit ang aming kaunting naipon. Looking good, moving up, moving on. May nakapagsabi sa akin noon ng mga salitang ito, ang mga dapat na sinasabi ko sa sarili ko sa harap ng salamin para kayanin ang lahat ng challenges sa buhay. Ang mga salitang ito ang pang-boost ko sa aking confidence kung napapagod na ako at gusto ko nang mag-give up. Aaminin ko sa inyo Papa Dudut na nasa gitna kami ngayon ng proseso ng paghihiwalay ng asawa ko. To make the long and complicated story short, ay hindi na kami magkasundo sa maraming mga bagay. Irreconcilable differences ang tawag dito sa mga papeles at dokumento na pinapipirmahan ng abogado namin sa isa't isa. Mga dokumento na hanggang ngayon ay pareho naming hindi napipirmahan. Hindi ko rin alam kung bakit hindi pa namin ito pinipirmahan. Kung iisipin mo, Papa Dudut, parang kahit na pagpirma ng dokumentong ito ay halos hindi pa rin kami nagkakasundo ng asawa ko. Nagsimula ang usapang hiwalayan dahil sa kakulangan ng oras dahil pareho kaming subsob sa trabaho. Pinalala pa ng pagsiselos at pagdududa hanggang nasulsulan ng mga away at tampuhan sa pagitan ng mga kamag-anak namin at mga biyanan sa magkabilang panig. Madalas na kaming nag-aaway ng misis ko, Papa Dudut, kaya minabuti naming maghiwalay na lamang. Teenager na pareho ang mga anak namin at sa halip na araw-araw silang madamay sa paulit-ulit na away naming mag-asawa,
ay nagpasya na kaming tapusin ang lahat so we can all move on. Inexplain naming mag-asawa sa aming mga anak ang aming sitwasyon. Sinigurado naming naiintindihan nila. Matatalino naman silang pareho at malapit na ring magsimula ng kani-kanilang buhay. Nangako kami na susuportahan namin sila and we will always be at their side. Pinag-usapan namin ito ng maigi at masasabi naming okay na kami sa desisyon. Okay lang kami. Kung minsan, Papa Dudut, tinatanong ko sa sarili ko, dapat ba akong magalit? Sabay kabig naman ng aking isipan na may kasamang tanong. Kung magagalit ako ay kanino naman ako magagalit? Binuo ko ang pamilyang ito for 19 years sa Amerika. Pero bakit parang manhid ako sa pagkasira nito? Hindi ba dapat nagwawala ako ngayon? Hindi ba dapat ay sinasabi kong hindi ko kayang mawala ang asawa ko sa buhay ko? Bakit hindi ko maramdaman ang sakit at pait ng sitwasyon na ito? Bakit ako manhid? Ang daming tanong, Papa Dudut. Iisa lang ang katotohanan. Manhid na ako. All is good, looking good, moving up, moving on. Sa ngayon, I eat healthy. I exercise a lot. I keep up with the fast-paced life. I am moving on, Papa Dudut. Pero sa likod ng isipan ko ay may naglalarong tanong, moving on na ba talaga ako? O running away? May tinatakbuhan ba ako? Hanggang ngayon, kahit na nagkaroon na ako ng sariling pamilya ay tinatakbuhan ko pa rin ang alaala ni Agnes. Manila, year 2000. Ito ang lugar at panahon na kung saan ay nagbago ang takbo ng buhay ko. Ang huling taon bago ako pumunta ng Amerika. 20 anyos pa lamang ako noon, binata at bagito pa lamang sa mga adventures and challenges na inihanda sa akin ng buhay. Isa pa lamang akong fresh intern noon sa isang maliit na ospital na naging malaking bahagi ng training ko bilang nurse. Tulad ng nakakarami, pinangarap kong mag-abroad. Bago makapag-abroad, ang isang nurse na kagaya ko ay kailangan ng experience at credentials. Mula noon hanggang ngayon, training pa rin ang labanan sa kahit na anong trabaho. Kailangang fully prepared ka sa kung anong sitwasyon. Ang aga mo ah. The early bird catches the worm. Mabuti na yung maaga para makakuha ng magandang assignment. Pagkatapos ng training mo, early bird ang ilalagay ko sa recommendation ko sa'yo. Okay na yun, basta wag the worm. Ano bang happening ngayon sa ER? Let's see. Base sa folder merong may fractured ankle. Isang misis yung nasa corner na yon, nadula sa CR. Under observation pa siya. Yung nasa bed naman sa kabila, slight head injury. Nasagsahan ng taxi. Yung driver naman ng taxi nasa kabilang bed na high blood sa stress. Sila na rin ang nagtakbo sa sarili nila dito sa ospital. Lasing at di lang basta lasing, heavily intoxicated. Parang tabloid lang ah. Regular day sa ER. Walang exciting? Eto ang exciting. Lapit ka. Ano yan? Yung favorite patient mo, nandito ulit sa taas for check-up. Unang araw niya. Si Agnes? 3 days, full medical. Pwede bang pa-assign sa kanya? Pwede ba naman yun? Sa ER ka kaya? Sige na, please. 36 hours naman ang duty mo, di ba? Kahit hindi kita i-assign sa kanya, makakasalubong mo pa rin siya. Sige na, palitan ko ng duty. I-take over ko ang schedule mo next week. Sige na, please. I-assign mo na ako sa kanya. Bawal eh. Mahabang bakasyon din yun para sa'yo. Ayaw mo nun? Mas makakasama mo na matagal yung boylet mo. Shh! Huwag kang maingay dyan. Ako nang bahala sa'yo. Ewan, basta, pag-iisipan ko. Kahit magkulong kayo sa bahay ng boylet mo. Ano ba? Bad ka? Sabi ko huwag kang maingay dyan eh. Sige na kasi, payagan mo na ako. Okay, fine. Total, early bird ka naman. Ayan! Thanks, Mamu!
mo akong tawaging mamu. Oy, ating lang to ha. Sure. Excuse me, hindi boylet yun. Forever ko na yun. Papa Dudut, March 12, 2000. Nang una kong makita si Agnes. First day of duty ko pa lamang noon sa ospital nang una kong nakita siya. Kulang ang staff noong araw na yon kaya nagboluntaryo akong magdala ng supplies sa nursery section ng ospital. Pink ang unang uniform na pinasuot sa akin. Sa pagdating ko sa nursery dala ang isang kahon ng supplies ay kitang-kita kong naginhawahan ang pagmumukha ng nurse na on duty dahil kanina pa pala niyang gustong mag-CR pero hindi siya makaalis dahil mag-isa lang siya at walang magbabantay sa mga bata. Ibinaba ko muna ang kahon at sinabing ako na lang ang magbabantay kahit ilang sandali habang wala siya. Nagpasalamat ang nurse at dali-daling nag-excuse para pumunta ng CR na nasa dulo pa ng floor. Naiwan ako ng ilang minuto kasama ang 4 na sanggol na mahimbing na natutulog sa nursery. Tahimik sa nursery room. Nang inilibot ko ang aking paningin sa loob ng kwarto, ay nakita ko sa viewing window ang isang babae na nakasuot ng kulay blue na damit na pampasyente na binalutan ng sweater na maroon. Ito ang unang pagkakataon na nakita ko si Agnes. May dimple siya sa kanang pisngi. Ito ang unang napansin ko noong nakita ko siya. Maputi si Agnes at medyo singkit. Mas matangkad lang ako ng kaunti sa kanya sa taas kong 5'7". Nakadungaw siya sa bintana ng nursery at pinapanood ang mga sanggol. Ang akala ko noon ay nanay siya ng isa sa mga babies na nasa nursery. Ang bata naman niyang ina, ang sabi ko sa sarili ko. Halos magkaedad lang kami, Papa Dudut. Dahan-dahan kong binuhat ang sanggol na tinitignan niya at nilapit ito sa viewing window para makita niya ng malapitan. Feeling proud ako noon, Papa Dudut. Bilang bagitong nurse, pakiramdam ko ay may nagawa akong magandang kontribusyon sa mundo nang ilapit ko ang sanggol sa kanyang ina kahit may makapal at malawak na salamin sa aming pagitan. Sandaling nagtagpo ang aming mga tingin. Parang tumigil ang mundo ng mga sandaling yon. Mapungay at maamo ang kanyang mga mata. May dimple din pala siya sa kaliwang pisngi. Sayang, sabi ko sa sarili ko, take na siya. Naputol ang sandaling yon nang biglang bumukas ang pinto ng nursery. Paglingon ko sa likuran ay nakabalik na ang nurse on duty. Kumaway siya sa babae sa bintana, hudyat na kilala niya ito. Hi Agnes, ang sabi ng nurse sa mahinang boses para hindi magising ang mga sanggol na natutulog. Sinundan ito ng pabulong na, "Kumusta ka na?" Sabay turo sa babae sa bintana nang halos walang lumalabas na tunog mula sa kanyang bibig. Thumbs up ang sagot ni Agnes mula sa labas. Kompleto ko nang nakita ang kanyang dimples, left and right. Para siyang mas batang Alice Dixon. Nagdi-disappear ang kanyang mga mata sa tuwing ngumingiti siya. Monthly check-up pala ni Agnes noong araw na yon at ang sabi sa akin ng nurse on duty habang hindi inaalis ang tingin at ngiti kay Agnes. Hindi siya ang nanay ng bata. Magtanong ka kasi. Huwag kang basta-basta. Formal kaming nagkakilala pagkatapos ng sandaling yon sa nursery. Ipinakilala siya sa akin ni Mamu na naging supervisor na ng training ko matapos ang ilang buwan. Halos monthly ang check-up ni Agnes, kaya madalas ko siyang nakikita. Dahil maamo ang kanyang mukha at hindi siya nahihiyang makipag-usap kahit kanino man, ay naging kaibigan na niya ang karamihan sa mga doktor, nurses at hospital staff at pati na rin ang ilang mga pasyente na nakakasabay niya.
Unti-unti nang nahuhulog sa kanya ang aking puso at tuwing nakakausap ko siya, ay lalong bumibilis ang tibok nito. Aaminin ko na iisa pa lamang ang naging girlfriend ko at noong high school pa ako noong naging kami. Nagkahiwalay kami noong magkolehiyo na siya sa ibang lugar. Broken hearted ako noong nangyari yon at ibinuhos ko sa pag-aaral ang aking atensyon. Ngayon ko lamang ulit naramdaman ito, pero sa pakiramdam ko, ito ang mas totoo at tunay na pagmamahal. Once or twice a month ay nakakapag-usap kami ni Agnes at madalas na nabibiyayaan ng mas mahabang kwentuhan tuwing naa-assign ako sa kanyang floor. Salamat kay Mamu dahil mas madalas din ang pagkakataon na yon. Kumusta ang paborito kong patient? Heto, mahina pa rin ang puso. Dito ka sa tabi ko, Lance. Ha? Magra-rounds na si Doc eh. Baka mahuli tayo kung ano pang isipin. Ano ka ba? Kailangan ko lang ng alalay sa pagtayo. Nandito ka lang last month ha. Hindi ko ina-expect sa'yo ang sagot na mahina pa rin ang puso. Dapat, strong and fighting. Ang bilis ko kasi mapagod lately. Mabilis kesa sa dati? Mas mabilis pa kaysa mabilis na dati. Kumusta naman ang favorite nurse ko? Well, galing ako sa ER. Merong may fractured ankle, may nabundol ng taxi, may lasing na nagulpe. Regular day. Parang headlines ng tabloid ah. Yan din ang sabi ko sa chief nurse ko eh. Si Mamu? Ayaw nga niyang patawag ng Mamu eh. Nasilip mo ba ang folder ko? Anong sabi ng detail ko? Agnes, mahina ang puso mo. Hindi ka dapat palaging napapagod. Pagod na ako, Lance. 2 araw kada buwan ang schedule ng check-up ni Agnes sa ospital. Bata pa lamang siya ay mahina na ang pinakamalaking ugat na nagdadala ng dugo mula sa kanyang puso papunta sa buong katawan. Ang delikado sa kondisyon niya ay maaaring bumigay ito kahit na anong oras kaya dapat ay regular ang monitoring. Hindi maiging makapaglabas ng dugo ang kanyang puso kaya nahihirapan itong magtrabaho ng maigi. Mode of lifestyle ang cause nito para sa karamihan. Sa madaling sabi ay bunga ng pagpapabaya sa katawan. Kay Agnes naman, pinanganak na siyang may ganito. Sa madaling sabi, hindi niya kagustuhan. Papadudot hindi naging sagabal para kay Agnes ang kanyang kondisyon. Nagtuturo siya sa prep, kung bawal ka nga naman sa stress ng panganganak edi palibutan mo ang sarili mo ng mga bata. Iningatan ni Agnes ang puso niya dahil gusto niyang mabuhay. Gusto niyang magpatuloy at eto ang dahilan kaya pabalik-balik siya sa ospital, siya at ang kanyang ina. Ang bawat tao sa mundo ay may kanya-kanyang tungkulin. Ang bawat tao ay may papel na ginagampanan. Kadalasan ay hindi lang isa kundi 2, 3 o mas higit pa. Para sa akin bilang nurse, 3 ang uri ng tao. Ang mga tagasagip ng buhay, ang mga gustong magpasagip, at ang mga tao na ayaw magpasagip. 5 buwan matapos kaming unang magkakilala, August, year 2000. Binanggit ni Agnes sa akin ang mga salitang hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon ay ito pa rin ang naririnig ko sa aking isipan. Ang sabi niya ay pagod na raw siya. Pagod na sa kakatingin mula sa labas ng mga bintana. Pagod na sa paghahangad ng mga bagay na hindi naman magiging kanya papadudot. Bakit ganon? Kung sino pa ang matinding magmahal ay siya pa ang mahina ang puso. Kung sino pa ang gustong magpasagip, siya pa ang halos wala nang makapitan. Dapat kasi may motivation ka para gumaling ka. Anong motivation ko para gumaling? Alam ko na. Papasyal tayo sa mall. Sa may arcade, dance revo, yung ganun. Dance Revo? Uso pa ba yun? Maganda yun. Exercise para sa'yo. Paano kung mapagod ako? Di ba sabi mo bawal ang mapagod? Oo nga no. E di, laro na lang tayo ng mga video game.
Yung car racing? Bawal din ang too much excitement. Aba, parang mas ikaw pa ang nurse sa ating dalawa. Labas-pasok ako sa ospital mula grade 1, no? Maniwala ka, dapat bigyan na ako ng PhD sa medicine dahil memoryado ko na ang mga sakit ko. Alam ko na. Uupo na lang tayo sa bench sa mall. Tapos, manonood tayo ng mga nagsasayaw. Matagal ko nang ginagawa yan. Hindi na bago yan. Ibahin mo this time. Anong difference? This time, may kasama ka. Hehehe. Magtrabaho ka na nga. Mag-superhero ka na dun sa ibang room ng hospital. Oo, gusto mo manlait? Manlalait tayo ng mga sumasayaw. Gusto mo yun, di ba? Sige, fine. Oo na. Ang motivation ko ay manood ng mga sumasayaw at manlait. Salamat, Lance. Salamat sa ano? Nurse kasi ang palagi kong kasama kapag namamasyal. Ano ba ang tingin mo sa akin? Friend. Friend? Kaibigan. Nurse din ako. Ayoko kasi i-impose sa isang friend na bantayan ako. Ayokong obligahin. Voluntary ko naman ginagawa to. Aba, Nurse Lance, may pinapahiwatig ka ba? Aba, Patient Agnes. May magagalit ba? May magagalit ba kung ano? Doc, good afternoon. How are you feeling today, Agnes? Mabuting umingiti ka na. Mas magaan na po ang pakiramdam ko ngayon, Doc. Nasaan ang scan niya? Eto po, Doc. So, bakit palagi kang napapagod lately? What have you been doing different? Doc, hindi ko rin po alam eh. Regular stuff, I guess. We have to run more tests. You really have to stay for 3 days. Paano po yung trabaho ko, Doc? You need to take a rest. Stay away from stress. Nagtuturo ka pa ba? Opo, Doc. Nursery level pa rin. Nako, makukulit na mga bata pa man din. Baka yan ang source ng stress mo. I'll make my rounds muna tapos babalikan kita mamaya, okay? Meanwhile, you just relax. Sige po, Doc. Lance, are you coming? Yes po, Doc. See you later. Kadalasan papadudot ay 2 araw lamang kada buwan ng check-up ni Agnes. Pero dahil siguro sa sobrang pagod sa trabaho ay nadagdagan pa ng 1 araw ang check-up niya sa pagkakataong ito para daw i-monitor pa ng maigi ng mga doktor ang kanyang kondisyon. Inaamin ko na hindi unusual ang pag-i-extend ng check-up pero regular itong ginagawa kapag may kailangan pang i-verify sa mga test results. Second day ni Agnes sa ospital noong natapos ang 36 hours na duty ko. Bago ako umuwi after ng duty ko ay pinuntahan ko muna siya sa kanyang kwarto para magpaalam. Aaminin ko, papadudot, magmula ng unang nakilala ko si Agnes hanggang sa ngayon ay masasabi kong minahal ko na siya. Minahal ko siya dahil matapang siya. Minahal ko siya dahil hindi siya takot mangarap at abutin ito. Minahal ko siya sa napakaraming dahilan. Hindi siya mahirap mahalin. Pero paano ko ito sasabihin sa kanya na hindi niya ako pagtatawanan? Dapat ko pa bang sabihin? Noong mga panahon na yon dahil bata pa ako ay hindi ko iniisip ang mga komplikasyon ng buhay. Nurse ako sa ospital, pasyente naman si Agnes. Alam ko na kailangang mag-maintain ng professional distance at hindi dapat maging masyadong personal sa mga pasyente. Pero mapipigilan mo ba ang puso mo na magmahal? Kaya mo bang idikta sa damdamin mo kung kanino ka magsasabi ng I love you? Napatigil ako sa aking iniisip habang palabas na ng elevator papunta sa room ni Agnes. I love you? Sabi ko sa sarili ko. Tinamaan ka na, Lance. Wala noon sa kwarto ang kanyang nanay na hindi ko pa lubusang nakikilala. At hanggang ngitian lang kami sa hallway ng ospital. Pagpasok ko sa kwarto ay naabutan kong nakatingin sa bintana si Agnes.
Malayo ang kanyang tingin ng mga sandaling yon. Baka sa kanyang mukha ang malalim niyang iniisip. Habang sa likod naman ng aking isipan ay sumisigaw ang mga salitang mahal mo siya, Lance. Ito na ang forever mo. And I am willing to take the chance dahil she is worth it. Knock knock! Uy, Lance. Kala ko nakalimutan mo na ako. Pwede ba naman yun? Patapos na ang duty mo Dinalang kita ng specialty ng kitchen. Ano yun? Gulaman. Gulaman? Gulaman. Soft diet ka daw muna, sabi ni Doc. Sa laki ng kitchen nyo dito, gulaman lang ang specialty? Hindi lang basta gulaman. Kulay pink na gulaman. Mukhang pagod ka na. Uwi ka na para makapagpahinga ka na. Dumaan lang ako para mag-goodbye and good night. At ipaalala sa'yo yung date natin paglabas mo. Nakaschedule na. Kasama sa mga calendar ng check-up ko. Magpagaling ka ha, para makapasyal tayo. Sasamahan mo ko as a nurse o bilang kaibigan? Hindi ba pwedeng both? Uuwi lang ako para matulog tapos bibisitahin kita bukas. Sige, para may kausap ako. Susunduin ako ni Mami bukas. Ipapakilala kita. Anong gusto mo? Flowers o snacks? Flowers. Pink. Para magkakulay naman sa white rooms ninyo. Hospital to, hindi hotel. What do you expect? Flowers. Pink. Tanong lang, kapag off-duty ka at pupunta ka dito, naka-uniform ka pa rin ba ng puti? Ma'am Agnes, ano po sa off-duty ang hindi nyo gets? Naisip ko lang kung off-duty bang nurse ay hindi na siya nurse. Stop flirting with me, Ma'am Agnes. Magsuot ka na rin ng pink para alam kong seryoso ka. I'll see you tomorrow. Rest well. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Alas 7 na ng gabi nang makarating ako sa aming boarding house, Papa Dudut. Naligo muna ako bago matulog. Aagahan ko ang pagising, ang sabi ko sa sarili ko, para mabili ang bulaklak na bilin ni Agnes. Dahil bukas ko siya bibisitahin. Sabay sa pagtulog ko ng gabing yon, Papa Dudut, ay ang pagdaloy ng mga alaala ng kanyang ngiti noong paglabas ko ng kanyang kwarto sa ospital. Sabay sa pagtulog ko ang hangad na sana dumating na ang bukas. Sa panaginip ko, dala ko ang mga alaala noong una naming pagkikita at kung paano naging instrumento ng pagkakakilala namin si Mamo. At noong araw na bitin ang staff ng ospital. Naalala ko pa ang makapal at malawak na salamin sa pagitan naming dalawa ni Agnes habang hawak ko ang sanggol na ang akala ko ay anak niya. Mahimbing na ang tulog ko nang magsimula sa panaginip ko ang pagdaloy ng mga alaala noong tulak-tulak ko siya sa kanyang wheelchair papunta sa hallway hanggang sa labas ng garden ng ospital para magpaaraw isang umaga. 3 paso ng bougainvillea sa isang maliit na balcony. Ito lang ang bumubuo ng tinatawag naming garden sa 2nd floor na nakaharap sa silangang bahagi ng buong avenue, kung saan ay kitang-kita ang pagsikat ng araw. Pero para sa amin, noong mga sandaling yon, ito na ang park na pasyala namin tuwing umaga kapag on duty ako. Malalim na ang tulog ko nang sa panaginip ko ay inilipat niya ang kanyang kamay sa aking kamay at nagpapasalamat sa panahon na magkasama kami. Ngunit bigla akong nagising nang sinabi niya sa aking panaginip ang mga salitang, "Ano kaya ang pakiramdam kapag sumuko na ako?" Bigla akong nagising, Papa Dudut. Balisang-balisa sa aking kama. Bumangon ako at uminom ng isang baso ng malamig na tubig sa kusina ng aming boarding house. Pagtingin ko sa aking relo, alas 5 na ng umaga. Naka 10 oras din ako ng tulog.
Ito ang pangatlo at huling araw ni Agnes para sa kanyang check-up. Pagkatapos nito ay nakaschedule na siyang i-release. Naalala ko pa yung araw na yon. Maaga akong nagising, naligo at nagbihis. Hindi ako nag-aagahan dahil plano ko siyang saluhan para sabay kaming kumain. Papunta ako sa palengke para maghanap ng pink na bulaklak na bagay para sa kanya. Pagdating ko doon, ang daming pink na rosas. Bibilhin ko na sana ang inaabot ng tindera na isang ready-made bundle pero nakita ko ang isang balde ng mga hindi pa nakataling rosas. Sa halip na bibili ng ready-made, ako na lang ang gagawa ng bouquet para espesyal. Kaunti lang din naman ang dagdag na bayad. Nakasuot din ako ng pink na t-shirt noon as requested. Pero hindi ako nakahanap ng buong kulay na pink, kaya pink na lang na may blue stripes ang sinuot ko na regalo pa sa akin ng nanay ko nung nakaraang birthday ko at hindi ko pa nasusuot. Papadudot, panahon na ng tag-ulan noon. 10:00 na ng umaga pero makulimlim pa rin at medyo umaambon nang makarating ako sa ospital. Oh, bakit nandito ka? Bumibisita lang. Dadalang ko ng bulaklak si Agnes. Ha? Pink daw ang sabi niya. O ito, pink. Hindi mo ba alam? Ang alin? Wala nagsabi sa'yo? Bakit? Lance, ano ba? Huwag ka dito magtaas ng boses. Anong nangyari kay Agnes? First name basis na kayo ng pasyente mo? Nasaan si Agnes? Huwag ka dito gumawa ng eksena, may mga pasyente. Lance, ano ba? Maging professional ka nga, Lance. Ipinapahiya mong sarili mo. Ano ba kasi ang nangyari? Sasabihin ko sa'yo pero kumalma ka. Utang na loob, kumalma ka. Hindi pareho tayong mananagot dito. Okay, fine. Nasaan na siya? Inilipat siya sa ICU. Inatake siya kagabi. Yun lang ang alam ko. Hey, yun lang ang alam ko kasi professional ako. Read between the lines. Hindi ako duty sa floor niya. Dito ako sa ER tulad mo. Dito ka sa ER. Hindi ako naka-duty ngayon. Hindi ka pwedeng pumasok doon, Lance. Bawal ang bisita. Pagdating ko sa ICU ay nakita ko si Agnes. Tahimik siyang nakahiga. Ang daming aparato ang nakakabit sa kanya. Habang nakatayo ako sa labas ng kanyang kwarto, nakadungaw sa selyadong bintana, mahigpit ko pa ring hawak ang dala kong mga bulaklak para sa kanya. Bumabaha ng magkahalong kaba, takot at pag-aalala sa isipan ko. Sa buong panahon na magkasama kami, bakit hindi ko naisip ni minsan na pwede pa ring mangyari ito? Ang sabi ko sa sarili ko, siguro dahil feeling ko ay superhero ako na kaya kong sagipin kahit sino na gustong magpasagip. Pero kapag ayaw magpasagip, sasagipin ko ba? Lumapit ako sa salamin. Isang makapal at malawak na salamin na naman ang namagitan sa amin. Pero this time ay wala kahit isa sa amin ang nakangiti. Ikaw si Lance? Po? Ako ang mommy ni Agnes. Sabi niya kagabi magdadala ka daw ng pink flowers at nakapink ka. Nung nakita kitang paparating, alam ko kung sino ka. Ikaw si Lance. Kumusta po siya? Inabutan siya dito ng sakit niya kagabi. Mabuti na lang at sumabay sa check-up niya. Mabuti na lang dito nangyari at hindi sa ibang lugar. Nagtatawanan pa po kami kahapon bago ako umalis. Alam mo ba, hate niya ang pink? Pero no more room daw for hate kaya in-embrace niya pati ang kulay na yon. Kaya yata niya pinasuot sa'yo at pinadala ka ng pink na bulaklak. It's her way of saying that she likes you. I think gusto niya makita yon. Sanay na ako. Ganyan talaga ang kondisyon ni Agnes. Unpredictable. Nurse ka, di ba? Opo. Alam mo kung gaano kakritikal ang kondisyon niya. Ironic, hinanda ko na ang sarili ko sa ganitong pagkakataon. Ayaw makita ni Agnes na mahina ako. Pero heto ako ngayon. Hindi ko na naman alam ang gagawin. Ano pong nangyari?
Nagkukwentuhan lang kami. Tapos bigla siyang dumain na masakit ang tiyan niya. Akala ko sa kakatawa. Akala ko din yung ulcer niya. Tapos kumalat ang sakit sa kanyang dibdib. Dumating na ang mga nurse nung mangyari yon. Sorry po, wala po ako nung nangyari yun. It's okay. Palagi ka niya nga babanggit sa akin. Ikaw din ba yung nasa nursery noon? Yung naka-pink daw na naglapit ng bata sa bintana para makita niya? Akala ko siya ang nanay, kaya ipinakita ko. Nung nakilala ko siya, sabi niya po pagod na raw siya katitingin lang sa labas ng mga bintana. Pagod na daw siyang mag-wish ng mga ganong bagay para sa kanya. Sabi niya gusto daw niyang magkaanak. Hindi kaya ng heart ni Agnes ang magpuntis, lalo na ang mga anak. Pero gusto daw niya anak na babae. Para pag naiwan daw niya ako, kapag maiwan na niya ako, para may kapalit daw siya sa buhay ko. Ma'am, Lance, iho, this is it na daw sabi ni Doc. Naghihintay na lang tayo. Mabuti nakarating ka. Matapos ang regular check-up na 2 days kada buwan, ito ang first time na ni-require si Agnes na mag-stay ng 3 days dahil may kinukumpirma pa sa kanyang mga lab results at test. Sa pangatlong araw, ang plano sana ay mamasyal kami ni Agnes, manood ng mga sumasayaw sa mall, maglakad-lakad for exercise at kumain sa food court. Okay lang din sana kung kasama ang nanay niya. Pero sa ngayon, sa pangatlong araw na ito ay nandito lang kami. Naghihintay at ilang minuto pa lang magmula nang dumating ako ay parang habang buhay na ang paghihintay namin ng kanyang ina. Hindi na nasundan pa ang aming pag-uusap matapos niyang magpasalamat na dumating ako. Pero ramdam namin ang pagbuhos ng emosyon na parang ang dami na naming sinasabi sa isa't isa. Tanging ang tunog na lang ng respirator at ang beep ng heart monitor ang pumuno ng spasyo sa loob ng maliit na kwarto ng ICU. Minabuti ko munang puntahan si Mamu. bakit hindi mo sa akin sinabi kagabi? Nagagalit ka ba? Sana sinabi mo man lang sa akin. Bakit ka nagagalit? Relative ka ba niya? Boyfriend ka ba? Nurse ka dito, Lance. Baka nakakalimutan mo, trabaho mo to. Bawal ang... Hindi ka pwedeng ma-involve sa patients mo ng ganito. Mahal ko si Agnes. Kumising ka nga. Crush siguro, oo. Admiration possible dahil strong fighter siya. Hindi pwedeng minamahal mo agad ang kahit sinong pumasok sa ospital na to. Dahil Lance, nurse ka. May obligasyon ka kung saan kailangan mo to think straight all the time. And you're not thinking straight now. Ang mundo ng nurse napapalibutan ng mga may sakit. Hindi ka dapat nagpapapekto. Sino ka ba para sabihin sa akin kung ano ang dapat at hindi ko dapat maramdaman? Madami na ako nakita mga nurse at mga doktor na dumaan sa ganyan. Maniwala ka sa akin. Sa galing mong yan, kahit ilang ulit ka mag-training dito o sa ibang ospital, hindi mo matututunan na maglagay ng distance between you at sa pasyente mo. Kailangan ikaw mismo ang mag-define ng line na yon. Bata ka pa, Lance. Sabi ko ipapasyal ko siya eh. Lance, kinukompromiso mong trabaho mo sa ospital na to. Kapag nangyari ito sa'yo, kapag ang mahal mo nasa ICU na yun, iiwanan mo ba? Pasanay ka na, Lance. Hindi lahat ng tao kaya mong iligtas. Pagbalik ko sa ICU ay naabutan ko ring nakaupo ang nanay ni Agnes. Tahimik pa rin sa loob ng kwarto. Tanging paghinga at pagtunog lang ng heart monitor ang naririnig. Inhale, exhale, beep. Inhale, exhale, beep. Inhale, exhale. Hanggang huminto na ang kahit na anong tunog ng paghinga na nasundan ng isang mahabang beep. Wala na akong narinig pagkatapos noon. Tinawag namin ang nakamonitor na nurse on duty.
Mabilis na pumasok ang iba pang mga nurses sa room na nasundan din ang pagdating ni Doc habang ang lahat ay gumagawa ng paraan para i-revive si Agnes. Sa gitna ng kaguluhang ito ay parang wala pa rin akong naririnig. Para akong nabingi na kahit alam kong maingay na, sa loob ng room ay wala pa rin akong naririnig. 11:58 AM ay nakita kong sinulat ng nurse sa hudyat ni Doc ang oras sa clipboard kung saan ay nakalagay ang detalye ni Agnes. Wala akong narinig. Dahan-dahan akong umatras palabas ng kwarto. Wala na rin akong naramdaman pa. Sa 20 taong laban niya sa sakit na ito, sumuko na rin siya. Doon nagsimulang magmanhid ang damdamin ko. Tuluyan nang namaalam si Agnes. Ang bilis, ang sabi ko sa sarili ko. Parang sa pakiramdam ko ay 3 araw ko pa lamang siyang nakasama at parang ngayon ko pa lamang siya nakikilala ng husto. Parang kulang pa dahil gusto ko pa siyang kilalanin ng lubusan. May ibang mga tao na nakikilala lang nila ang isang tao kapag magkasama sila ng 3 taon. Ang iba naman ay kapag 3 taon na. Ilang buwan pa lamang kaming magkakilala ni Agnes pero parang buong lifetime na ang panahong kasama ko siya kaya naman parang ang pakiramdam ko ay isang buong lifetime ang nawala sa akin ng araw na yon. Halos 1 linggo ang lamay. Maraming nagpunta mula sa ospital, mga doktor, nurses, hospital staff, mga kamag-anak, mga kaibigan at mga estudyante at mga magulang nila. Pati ang ibang mga namumukhaan kong naging pasyente ay bumisita dahil naging kaibigan nga ni Agnes ang lahat. Masaya silang nagkwekwentuhan tungkol sa mga memories nila kasama si Agnes at kung paano sila nagkakilala. Nakailang beses ako ng pagbisita sa lamay pero hindi ko maintindihan dahil parang wala akong maramdaman. Makalipas ang 1 linggo, inilibing na si Agnes. Pagkatapos nito at nang umuwi na halos lahat ng nakilibing ay saka lamang kami nakapag-usap ng kanyang ina. Salamat sa pag-aalaga mo sa anak ko. Salamat din po na hinayaan niyo akong makilala ang anak niyo. Hindi tama ang ganito. Hindi dapat magulang ang naghahatid sa kanyang anak sa libingan. Obligasyon ng anak yun. Ang obligasyon ng magulang ay magsilang, magpalaki, magpaaral at mag-alaga ng mga apo. Dapat nilalampasan ng anak ang buhay ng kanyang magulang. Tita, ayaw po ni Agnes na nakikita kayong ganyan. Baka magkasakit po kayo. Pagpasensyahan mo na ako. Tama ka. Ayaw din ni Agnes na nakikita akong ganito. Okay lang naman po pero pagkatapos niyong mailabas, balik ulit. Go, go! Natutunan ko po yan kay Agnes. Makikita pa ba kita? Sana po. Para makapagkwentuhan pa po tayo tungkol kay Agnes. Pero nag-apply po ako sa Canada. Malaki po ang demand para sa mga nurse doon. Looking good. Moving up, moving on. Opo. Tandaan mo yan palagi. Na-realize ko yan lately na ugali pala namin ni Agnes yan. Every time pagkatapos magkasakit ni Agnes, kapag gumaling na siya, humaharap kami sa salamin and we say, looking good, moving up, moving on. Looking good, moving up, moving on. Paano ko mamahalin ang isang taong nasa ala-ala ko na lamang? Dumiretso ako sa ospital pagkatapos ng lamay para kolektahin ang mga gamit ko mula sa locker. Nagpasalamat din ako kay Mamo dahil yon ang huling araw ko sa ospital. Habang naglalakad ako papalayo, saka lamang nagsimula ang aking pagluluksa. Itinago ko ang galit at pagdadalamhati sa lakas ng pag-ulan ng mga panahon na yon dahil simulan na ng panahon ng bagyo. Ikinubli ko ito sa lakas ng hangin at sa ingay ng pagbuhos ng ulan.
Doon ko lang nalaman, habang buhay kong mamahalin ang isang alaala. May mga tao na ang problema nila ay love life. May mga tao na ang reklamo nila ay hindi pinapansin ang mga type nila. May mga tao na ang problema lamang ay ang kawalan ng komunikasyon. May mga tao naman na ang problema ay kakulangan ng panahon. Sa mga problemang ito ay bumibigay na agad ang damdamin nila. Ako, paano ko pa siya mayayakap? Hindi na. Taong 2001 nang ma-approve ang mga papeles ko at tumuloy na ako papunta sa Canada. Ito muna ang naging first destination ko noon bilang nurse, kung saan ay 3 taon din ako nagstay. Dito ko na nakilala si Virgie na kapwa kong nurse at naging asawa ko. Pinilit kong kalimutan si Agnes pero hindi ko magawa. Palaging laman siya ng aking alaala. Paano ko nga ba makakalimutan ang lahat ng yon? Second year namin sa Canada nang pinanganak namin ang aming panganay. Nang makita ko siya at mahawakan, nang yakapin ko siya sa harapan ng asawa ko, saka ko lang finally nasabi sa sarili ko na looking good, moving up and moving on. Taong 2004 nang lumipat kami sa California at dito na nagsettle down. Dito na rin pinanganak ang aming second child. Inaamin ko, Papa Dudut, nag-move on ako pero hindi ko na naibalik ang dati kong pakiramdam. Nagmanhid ang damdamin ko at natakot akong ibigay ang aking buong sarili kahit may mga anak na ako. Paano ba nasusukat ang pag-ibig? Paano ba nasusukat ang bawat tibok ng puso? Ang sabi ng iba, depende sa mga aparato na kinakabit sa katawan mo. Ang sabi naman ng iba, depende sa haba ng pagsasama ninyo at meron din namang mga nagsasabi na depende sa higpit ng yakap, sa dami ng luha, sa lakas ng tawa. Noong nakaraang buwan ay muli kaming nag-usap ni Virgie. Pinag-usapan namin ang aming sitwasyon, ang lagay ng mga bata at ang paghahatian ng mga ari-arian. Hanggang napag-usapan namin kung ano ang pakiramdam namin sa ngayon. Sa halos 18 years naming magkasama ay never kong naikwento sa kanya ang tungkol kay Agnes. Ngayon lang, nang simula ay nagalit si Virgie hanggang sa naintindihan niya. Hanggang hindi na siya umimik. Tinanong ko kung pwede ba naming subukang muli at hinawakan lang niya ang aking mga kamay at sinabing hayaan na lang namin na ang tadhana ang gumawa ng paraan. Kung meron, meron pa. Sa ngayon ay wala. Hindi nagtatapos dito ang kwento ng buhay, Papa Dudut. Patuloy nating isinusulat ang direksyon kung saan tayo patungo. Hindi man kami nabigyan ng mahabang panahon ni Agnes ay nabiyayaan naman ako ng pamilya na mamahalin ko ng walang kondisyon. Sa ngayon ay may sariling buhay na sinisimulan si Virgie. Ang mga anak ko na 1 taon lang ang pagitan sa isa't isa ay 17 and 16 years old na at gusto na rin magsimula ng sariling buhay. Naniniwala ako na patuloy nating binubuo ang ating kasaysayan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagkakataong ma-share ang kwento ko. At sana ay may mga nakapulot ng aral dito na kailangan nating bigyang halaga ang bawat pagkakataon na kasama natin ang mga mahal natin sa buhay habang merong pang panahon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, Lance. Maraming salamat, Kapusong Lance, sa pagbabahagi ng iyong Barangay Love Stories. Tama ka sa mga sinabi mo sa huling bahagi ng iyong sulat. Sa bawat pagkakataon na kasama natin ang mga mahal natin sa buhay, habang merong pang panahon ay bigyan natin ng halaga ang mga panahon na yon na kasama natin sila. Hindi masama na alalahanin natin ang ating mga nakaraan. Pero kung ito ang sagabal natin sa pagkakaroon ng matahimik na buhay kasama ng mga bago nating mahal sa buhay, oras na siguro para mag-isip-isip ka. Hindi pa huli ang lahat sa inyo ng asawa mong si Virgie.
May panahon pa para ayusin mo ang inyong pagsasama. Subukan mo. Gawin mo ang makakaya mo para maibalik ang dating sigla ng inyong pagsasama. Naniniwala ako na hindi magugustuhan ni Agnes na mag-suffer ka mula sa kanyang alaala. Subukan mo na kausapin si Virgie at humingi ng pangalawang pagkakataon. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1.